beach para yung mga ang tawag dyan, mga turista ay hindi mahulugan. Yes, ayan. So yes, this is it, fun vet. Guys, ganda. Naririnig nyo guys yung hampas ng alon. Per lakas, no? Ating lifeguard. May lifeguard tayo dito guys. Sarap pakinggan yung alon. Mga puno. Yan. Coconut trees. Another